So yun mga kator, nakita nyo ng pullback si Kuya Nelson, napatingin pa siya sa camera. Yun mga katoro, kakatapos lang din ng shoot namin dyan, pictorial. So, makikita nyo sa video na hindi scripted yan. At hindi rin namin na-expect na ganito yung mangyayari sa amin. Abangan nyo guys, watch lang. So yun guys, yan, grabe, sobrang taas. Nasa natividad kami yan ngayon guys. Kitang kita, grabe. Hindi namin alam kung ilang meters na kung gaano kataas yan mga katuro. So yun na, grabe din na kami makita. So, nag-spot ako dito. Ang akala namin guys, clear na. Ito, yung may susunod yun may susunod. Grabe, nakakagulat. Yan, akala namin clear na yan guys. So meron pa palang sige, sumalat na yan. Doon na nag-crash yung drone guys. So kita nyo naman kung anong ihi. Ari ko, kasi ko na. Ayun si drone no. Ligtas. Tangina, so guys, nasa ano kami ngayon? Kabundukan, tok-tok ng bundok. Tignan mo oh. Grabe guys, ang taas talaga nito. Gagawin lahat para makuha si drone. You know. Na. Ligtas. Yung memory card ko ya. Dito. Diyan. Oh, thank you Lord. Pagbaba na lang. Problema yung pagbaba. Ang tirik na daan guys, first time sa nangyari sa amin to. Tingnan mo oh. Grabe guys. Tingnan mo, grabe. Wala akong masabi. Presyo ng drone mo 32,000 guys. Grabe. Yung o kahit saan na. Aklas may daanan naman. ayo, sige, andun pa naman yung kwan, di ba? Oh, para akong naglalaro ka. Hirap mag-vlog. Ang hirap mga babang nag-vlog ka mga. Okay guys, oh. Grabe. Wala talaga akong masabi guys. Kasi kinakabahan na kami. Hindi na pa kami dito. 3:35 na yung oras ngayon. Lubat din yung phone ko. Iba-vlog ko sana yun na baka makakit kan kaso nalubat. Hindi rin magamit yung phone ni Cornelson. Kasi nakatitik doon sa drone. Oo, ginagamit. Ay, grabe. Ala. Pag sa video parang wala na. Doon na lang kaya. Ha? Doon na lang. Delikado. Ayun, alam niyo na. Ganito kahirap. Pag ang drone mo sa bundok sa lugar na ganito. Check pa, ingat. Totoo. Kailan saan dahil sugat to? Grabe ko yan nangyari. Mga bato. Ay na sila oy! Ay sila oh! So yun guys, yan na yung daan, no, nakikita nyo naman. Siya na yung daan. Tapos mataas wala dyan bro. Feeling ko yung mataas yan. Lord, grabe talaga yung nangyari. Kala ko kanina to panaginip pa o ewan. Pala totoo. Grabe. Kawan may baga ako, ay na. Delikado pa yata yun eh. Ito. Ato. Palayaw. Nalamin. Ginawan. Ito ya. Siyempre. Kinanganak nga to Paps. Duha kami kitde. Grabe.
Yung client namin guys, yung dalawa. Find my drone. Nato bidding. Shoot lang. May agay. Diretso. Shoot lang. Uy, sungarod.